new toy. Yeah. Nikon D7200. Box na din. Guys. Yung first time natin mag-unbox ng LDC, hindi natin alam kung paano buksan. Body lang to sa body lang sa Nikon D700. Kakuha ka naman niya. Sealed. Yan naman, sell lahat. Pagkaganda ng pag-sealed. Ano natin, itong body ang natin buksan. Ito po ang laman guys. Nikon D7200. Ganda nitong body na to. Motorized body. Try natin. Ganda ng ng 7,200. Oh, ang kinis pa. Ang kinis. Wala pang gasgas. Bakit? Wala pang gasgas ang mukha. Ito yung model namin. Oh. Ito yung model si GM Diosman. Salamat nga pala Sir J. Rael sa sa body. Napakaganda. Maraming salamat, Thank you Sir J. Maraming makukuha nito mga Shout pulso. out Sir J. Shout out. Salamat po.